Hello, Lovely's family and friends. It's another morning. Good morning. I hope you're all okay and safe. Have a breakfast and then we'll start the day, okay? Olive oil and this herb salt. Kaya with rice flour. I'm home and I'm gonna bake bread today. Perhaps one of my stress relievers is making bread, and one of my hobbies too. So this is the rice flour. So we're gonna mix in here rice flour. This is hot water, it may be 80 to 90 degrees. But you may think it's not easy to prepare ingredients making bread. Yes, it is. Pero tiyagaan lang. Sino ba namang hindi gustong kumain ng tinapay? Pero syempre, mas mabilis bumili kesa gumawa. So pag may time lang din naman ako, gumagawa ng tinapay. But of course, homemade breads taste better. So before we start, just make sure your hands are clean. Okay. Boost lang po natin yung tubig dito sa yeast para matunaw po yung yeast. And let's mix. Put the other half. Kaya mangyari sa ating tinapay. Abangan. This is the truth. Yan po. Oh, let's start the day. Okay. So, basta tama naman po yung mga ingredients nyo at saka yung tubig, dapat medyo maligamgam. 40 degrees. So, pag tinunaw nyo po yung rice flour, dapat sa mainit na tubig. At saka, huwag yung bibiglain na ibuhos. If you think sometimes the world hates you, or you hate the world, just need bread. Magmasa na lang kayo ng tinapay. Hampas dito, hampas doon. Kesa mag-isip tayo ng kung ano-ano, daanin mo na lang sa pagmamasa. Bilisan nyo lang. Left, right, left. Tingnan nyo. Yan, medyo okay na siya. Ito na yan na siya, hindi na siya naghihiwalay. Tapos, ganyan niya siya. Para malaman nyo kung okay na yung kneading. Hindi na siya nagkakabutas. So, ibig sabihin, ayan, suyoy na siya, matibay na siya. Ayan. So, pwede nyo na siyang i-hot cookie. Ano ba ang hot cookie? Paalsahin na po natin, palalagyan natin ito. Ayan. Bilugin nyo siyang ganyan. Tapos, yung ilalim niya, ganyan, pag anin nyo siya. Tapos, lagay nyo siya ulit dito sa pinaglagyan nyo. Sa, you can make. So, paalsahin lang po natin siya dito sa oven. So, okay, so let's just back after 25 minutes. 25 or 30 minutes. Look, oh, it's double size. Alright. Kung okay na siya, kung ayan, it's okay. Tapos, tanggalin niya yung mga gas. And then, i-bench time natin siya. Tayin siya. I-bench time natin siya. So, kailangan nyo ng canvas. Gantong tela, oh. Kasi medyo basa-basa no konti kasi meron siyang rice flour. So,
kailangan ito muna itong wet towel. Okay? So, ganyan mag-bench time. So, 10 minutes. So, while we are waiting our bench time, so let's just today and not tomorrow. There's no sing your favorite songs to calm you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needed afraid. on my face. All that ever was is a rise. Today and not tomorrow. There's no time spot. Ganito na lang ha. Malinis naman po yung kamay ko. Just make sure ay mag-alcohol ulit tayo. Kasi hindi siya, ganito na lang gawin nyo. Diba? Ayan na. Lumaki na ulit siya. Oh. Ang ganda niya ano. So, babalik na rin po natin siya. Ito po ang ilalagay natin sa harap. Tapos, tanggalin natin yung mga cookie niya. Tapos, palalaparin natin siya kasi gagawin natin siya. So, itong half, lagyan na. Ayan. Kung gusto. This cheese has 3 kinds of cheese already. So, meron siyang cheddar, mozzarella, at saka Gouda. Herb salt. Gusto ko eh. Akin naman itong tinapay eh. Ano na nga kung ano maging lasa niya. O, di po ba? So, ayan po. Steam po ulit natin siya. 25 minutes again. Oh, ang tagal niyan. Okay. Okay, so let's back again. Look how big it has become. This is a rice oil. Yan. Parang konting kulay namin. Madaling maubos. Na. Hello, hello. We're back. Ito na siya. Yeah! Wow. I can't wait to taste this. Wow, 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 wow. Sarap naman ang amoy nito. Ano kaya itsura niya? Wow, ang init! Andyan, dyan. Ayun yung cheese. Kita niyo yung cheese. Yes, ang sarap niya. At ang kagandahan lang pag kayo ang nagawa ng tinapay nyo, yung habang mainit, matitikman nyo talaga siya. Ang bang-bango niya. Ouch! Wow, sulit yung pagod mo. Harap. Something's gotta give today. Cheese little. Today We're watching. is a good